kaibigan natin, mga kapatid dyan at mga kageng natin dyan. Andito po kami kasi by bagong members kami pasok dito sa Paru-Paro Gang. Ako po pala yung MI ng Paru-Paro Gang. Ako yung MI, meaning is mangyutay guys. Ako po ang Father OG at andito po kami ngayon para basbasan ang isang 3G. Fly high, butterfly! Fly high, butterfly! Sige, ito na po guys, dalimin. Paru-Paro G! Kasama ngayon! At ngayon, welcome na! So, ang Father.